Nagpuunang mag-ako ang Department of Education Bicol nin enrollees para sa school year 2025 to 2026. Kaining inero 25 kan puunan ng early registration para sa mga estudyanteng mga klase sa kindergarten, grade 1, grade 7 as in grade 11. Sigun sa tagapagtaram kan ahensya na si Mayflor Jumamil, kan Pebrero 1, total na 125,000 na mga estudyante na nakapagpa-enroll sa 3,375 pampublikong eskwelahan sa elementarya as in sekundaryang eskwelahan sa rehiyon. Noong February 1, na hapon, meron na tayong total enrollees of 125,180. Yung details naman po nito ay makikita natin nakapost doon sa official Facebook page natin sa DepEd Region 5 Bicol. Paglilinusan ng kanahensya na may cut-off age para sa mga klase sa kindergarten kung saan basado sa DepEd Order No. 20 Series of 2018, kay puwan na 5 taon ng aki sa mga petsang Hunyo 1, 2025 hasta Agosto 31, 2025. Nangapodan man ang DepEd Bicol sa mga magurang na aprobitsaran ng gadan early registration. Ang panawagan namin ay para sa mga parents, sa mga magulang at sa mga guardians ng mga learners natin na papasok sa kindergarten, grades 1, 7, and 11 for school year 2025-2026. So take this opportunity na po until na lang po ang ating enrollment para sa early registration up to February 15. So may time pa naman, pwede pa naman po kayong pumunta sa mga schools, hingi lang po ng enrollment form doon sa naka-assign na teachers or personnel ng eskwelahan para sa early registration. Piglalauman naman kan ahensya na posibleng magpakol sa 550,827 and enrollees para sa nasabing school year. Madularan early registration sunod sa Pebrero 15. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariel Ubea.